kunyari, may mag-file ng kaso. Nagkaroon ng court order. By the time na ma-serve yung court order, sabihin ni Zaldy ko meron na siyang passport sa isang bansa na walang extradition. Ano gagawin natin lahat? What will we all do? Tsaka tayo magsisisihan? Kasi di mo kailangan. I mean, ano gagawin natin and how will you appease people? Alam niyo mga kababayan, kahit paano nating pagbali-balik rin ng mundo, napakahirap pong isipin na itong mamalang na to ang nakaisip na lukuhin ang 23, 24, 25 national budget. Siya lang ho ang nakaisip na maglagay ng insertion, siya lang ho ang nakaisip na maglagay ng unprogram appropriation, siya lang ho ang nakaisip na pakialaman ng mga proyekto dyan sa DPWH. Napakahirap po talagang isipin yan. Kaya naman dito sa interview na to, nitong si Congressman Toby Tiangco dito kay Ma'am Pinky Web, sinalansan ho niya itong si Zaldy ko. Heto ho mga kababayan, ang pinakalitas ngayon kaugnay dito kay Zaldy ko. Political strategist Lito Banayo has raised question over whether former Ako Bicol Party List Representative Zaldy ko holds a Malta passport amid growing call for him to return to the Philippines to face corruption allegation. Naku, malaki yung problema yan mga kababayan. Meron na nga hubang Malta passport itong si Zaldy ko. Naku, yari tayo dyan. Kaya ho pala kahit magpalipat-lipat siya ng iba't ibang mga bansa. Diba? Parang nakakapagtaka ho mga kababayan kasi halimbawa, tayong mga ordinaryong Pilipino, kasi nagpunta ka ng Amerika, meron kang meron kang visa dyan, di ba? Meron kang visa dyan, kukuha ka ng visa dyan ngayon. From America, lilipat ka ng ibang bansa, kailangan mo kumuha ng panibagong visa dyan. Pagpalagay na ho natin, merong mga multiple entry visa yung si Zaldy ko. Pero grabe naman ho mga kababayan. Kaya siguro napaisip yung ibang mga politiko ngayon, meron na nga bang hawak na pasaporte na kagaya nitong kay Gibo Chuduro, itong si Zaldy ko, Malta passport. Kayo ho mga kababayan, sa tingin nyo ho ba, talagang meron ng hawak na Malta passport itong si Zaldy ko? Kasi marami na hong nananawagan ngayong mga panahon na to na pauwiin na maraming sasalubong sa iyo, Brad. Ito sinisigurado ko sa iyo, sa susunod na video, ipapakita ko sa iyo yung isa sa mga sasalubong kung sakaling uuwi ka ng Pilipinas. At dahil ho dyan mga kababayan, speaking of Zaldy ko, punta na ho tayo dito kay Congressman Toby Tiangco. Interview niya ho ito kay Ma'am Pinky Web. Ito, matindi ho ito mga kababayan. Okay. Ako lang. Joey, welcome to the show. Thank you so much for your time. You're one of, I believe, 15 so far who have released their statement of assets, liabilities, and net worth. What made you release yours? Nagkataon lang, yesterday morning, I had an interview with the House media about the bill I filed, and then they asked me if I was willing to release my salary. Sabi ko, wala lang problema. So, pinadala ko. Yun lang yun. Have you done this in the past? Yes, I think dati nung tinanong ako, rinelease ko. And my understanding is that since ninotaryo namin, it's a public document. At hindi kami makakaupo doon sa Congress, hindi kami maka-assume ng office kung hindi namin isubmit yung SALN bago ka mag-assume. So kaya tignan nyo yung date sa akin is June 29 kasi June 30 kami nag-assume, diba? So ang understanding ko, pwede siyang i-release at any time. So ano naman itatago namin doon? Bakit sa palagay nyo, 15 lang? At dahil ho dyan mga kababayan, palakpakan ho natin itong si Congressman Toby Tiangco dahil isa ho siya sa mga higa nga naglabas ng kanilang salin. Pero alam naman natin, alam nyo kayo mga politiko na merong loophole yung salin. Kaya tayo ho mga kababayan, ilabas nila yan, hindi nila ilabas. Wala ho tayong pakialam. Yung lifestyle ho nila, yun ho ang magkukwento kung gaano ho sila kayaman. Hindi ang hindi ang salin. Kalukuhan ho yan. Mismong si dating Senator Miriam Defensor Santiago ang nagbulgar sa loophole ng salin na yan. Kaya kung inaakala nyo, siguro extra protection, extra layer of protection yan para sa sambayan ng Pilipino. Ika nga, merong panahon sa isang taon na kailangan magsumiti ng salin itong mga bahulaw ng mga politiko na to, no? Pero hindi ho yan ibig sabihin matutuldukan ng korupsyon. Kumbaga ano yan, deterrent, kumbaga yun, tipong, sige, subukan magnakaw, kailangan mong i-declare yan, makikita namin na bigla kang yayaman. Alam nila paikutan. Ngayon, kung yung salin na yan isa-isa sa mga kasangkapan para matapos ang korupsyon itong mga politiko na to. Dapat noon pa hong naunang panahon, wala na hong korupsyon na nangyari sa Pilipinas. Kaya ho yung salin yan, basura ho yan para sa atin. Yung kanilang lifestyle, meron kang Gulfstream jet, meron kang Bell helicopter, di ba? Meron kang Agusta, di natin alam kung anong Agusta yan, pero ang ating sigurado ho dito mga kababayan, yung salin na yan, basura lang ho yan mga kababayan. Out of what? How many are you? 380? Have released their SALN so far, and then the senators, 24 of them already released their SALN. Hindi ko alam, I cannot speak for them. Yeah, but Congress, do you think it's just a slow burn or one by one maglalabasan na rin o ayaw ko kaya siguro ng ibang congressman? Hindi, ang trabaho yun ng SecGen kasi nasa kanya yung records, di ba? True. Pwede naman niya i-release yun . Right. But pwede mo rin i-release on your own as what you did. Yes. Baka naman hindi nyo sila hiningan. Baka naman ako lang hiningan nila, di ba? Kaya hindi sila nag-ano? Oo, kaya hindi sila nag-release. Pero sa akin, nung morning interview ko, 10 a.m. yata. So, release ko na. So, Toby, what I'd like to find out is, what do you think of this openness now in releasing SALNs, not just by yourself, but let's say also the 24 senators who released their SALNs, as compared to the past, where, the ombudsman, the former ombudsman, Samuel Martires, laid down restrictions on the release of SALNs for President, Vice President, and others. Kasi kayo nga sa SecGen, sa Senate, nasa, yung kanilang SecGen din doon, di ba? What do you think, what is this
siguro this feeling now of the candidates, the senators and the congressmen having to release their SAL ends? Is it because of the flood control scandal? Is it really just openness and, obliging to Republic Act 6713, which obligates all of them to file their SAL ends? Di ba, once we file it, it's a public document. So anyone is supposed to be able to see it, di ba? So dati lang nagkaroon yata ng order si Ombudsman Martires na may proseso yata para... Not a process. Yeah, well, yes, a process. The party, the person, let's take as a president, vice president, ang hawak po ng office of the ombudsman, governors, vice governors, and members of constitutional commissions. You need the consent of the person. Yun po ang naging utos ng I think it shouldn't be that way, di ba? Kasi public official kami, kasama yan doon sa pag-disclose namin ng aming net worth. So kasama talaga yan. Dapat talaga ibigay yan. And you came out with about 213.9 yes. million net Yes. worth. Sa mga magtatanong sa inyo, would you be willing to answer? Why are you this rich? Hindi, nakadetalye yun sa akin, di ba? Okay, Yung 109 million real properties, 111 million personal properties. Just wanted to ask you, what are real properties and what are personal properties, sir? Personal property siguro yung jewelry, mga ganyan. Okay. Yung real property, lupa, bahay. Pati nga yung minana ko sa tatay ko, nandiyan, di ba? Nandito. Ayun, 1/8 of something. Yeah. Pati yung minana ko sa lolo ko, kasi nung inayos yung DJS ng lolo ko, my father passed away na. So, na-direkta sa amin. So, pati yun, kasama dyan sa salin. So, again, so, pati you yung are mga one... minana ko, nahandyan. Pati lahat ng, watch mo, gano'n. Hindi, yun yung personal. Hindi, watch ko, naman, $200 lang. Huwag naman ilang. Okay, alright. So, I mean, relatively, di ba? Yeah. Okay, let's talk about... I mean, there's something with me that I find joy in being able to wear things that are not expensive but look elegant. So, yan yung challenge sa akin. Hindi ka flashy. Hindi ka kailangan bumili ng mahal. Hindi, Parehas kami ng style nitong si Congressman Toby Tiangco. Pero yung $200 kung Toby, mahal na yan ha. Huwag mo lang yan. Diba? Laking ano na yan, mahal. Naku. Natutuwa ako pag nakakabili ako na mukhang mahal na hindi naman mahal. So, yun ang You find joy in that, yung thrill sa akin. Alright, sabi mo nga, hiningi yung inyong SAL-N when you spoke to the media. Yes, may interview ako at 10 a.m. Yes. Because you filed, is this 5699, House Bill 5699, basically strengthening the ICI. That was the interview yesterday. Okay. So yun, pagkatapos ng interview, siguro mainit yung issue doon sa SALN. So hiningi yung SALN. Let me transition to that House Bill, sir. The measure seeks to create an independent commission, audit, infrastructure, corruption. AIC? Kasi dapat may word na, parang kasi dito ICI, di ba? Gusto ko lagyan ng word na corruption. Eh, sabi ni ChatGPT, yan daw ang magandang salita. Hinanap ko lang sa ChatGPT yung title. Quick question on that, because I know that Senate President Tito Soto also filed a bill strengthening the ICI. Yes. Ang tawag naman po sa kanila is Independent People's Commission, Yes. again filed by Senate President Soto. Let's talk about your version, sir. What is the power? Anong sakop nitong ICAIC? Okay, first, Pinky, siguro tatanungin ng iba, ba't ngayon lang ako nag-file, no? Ngayon lang ako nag-file because pinanood ko muna, di ba? I mean, binigyan ko muna ng tsansa yung ICI na makita ko kung ano yung kakulangan sa powers nila, di ba? So, number 2, 2 beses ako na-imbita doon as resource person. So, kung ano yung mga nakita kong kakulangan sa powers nila, yun ang pinasok ko sa bill, no? Number 1, yung power of contempt, direct and indirect contempt. Napakahalaga nito because, tignan natin, si Zaldy ko twice nang inimbita. Binaliwala lang niya, he didn't even say bakit di siya nag-attend. Walang sagot, pero wala naman magawa yung ICI. Hindi nila ma-cite in contempt, no? Number 2, hold departure order. Kasi ngayon parang watchlist lang. So gusto natin, habang sila iniimbestigahan, naka-hold departure order sila. May power sila to file for sequestration and hawakan yung properties. Bakit ko nakitang mahalaga to? Kasi nakita natin ulit kay Zaldy ko, yung mga aeroplano, nilabas na ng bansa, di ba? So, yan yung mga ilan sa mga powers na binigay natin, no? And syempre, binigyan natin sila ng immunity from suit. Nakita ko naman yan nung napanood ko doon sa kanilang Senate hearing, yun naman yung ni-request nila, di ba? Para hindi naman sila babalikan. At dinagdagan pala natin ng 2 pang members, isang galing sa academe at isang galing sa reputable NGO. Let's talk about that. Sino yung 5 members nito that you suggest? Academe? No, first is yung chairman, retired justice of the Supreme Court, licensed engineer, CPA. Meron na yan ngayon, no? Ang hindi ko lang nasulat dito, which I forgot, is maganda sana kung holdover capacity na yung 3. Di ba kasi nandiyan na silang 3, sinimulan na nila to. So you want them to be part of this? If the no, I want them to be in a holdover capacity. So automatic na silang 3. Tapos dadagdagan lang na 2. Hindi ko lang nasulat sa bill eh. Pero pagdating ng committee hearing, sasabihin ko yun. Who is the 5th? Member of the academe and NGO, reputable NGO. Okay. So meron na tayong retired justice, CPA, and engineer. Yeah. And then silang 3 na yun, ha? Yeah. My proposal is to leave them. Judge Reyes, leave them na. Silang 3, holdover. Tapos dadagdagan na lang ng 2. Add 2 more. Yeah. Okay. Sabi mo nga, they have the power to issue contempt, direct or indirect, issue hold departure orders, etc. What kind of support are you getting from the members of the House of Representatives regarding this? Hindi, kaka-file ko lang yan, I think, Tuesday. So, naka-break kami. So, we'll find out on
on November 10, pagbalik namin. But do you feel that you will get a lot of support? And do you know if there are other similar bills? Meron, sina Congresswoman Laila de Lima, they filed early on. I see. Meron din silang final. And you're okay for the possibility or eventuality that It's consolidated. you consolidate these bills? Dapat yung salin nitong si Zaldy ko, linabas na rin yung mga panahon na to, di ba? Kasi naglalabasan para makita naman ng ating mga kababayan kung gaano kayaman tong si Zaldy ko. Based on our rules, that's how it really works in Congress. They consolidate all the similar bills. Congressman, how long and how soon and how important is it to be able to pass a bill like this? Kailangan, I mean, based on how I feel, kailangan na yan kagad. Kasi naiinip na yung tao, di ba? Gagalit na nga eh. Galit eh. Hindi naman humuhupa yung galit, hindi naman nababawasan, padagdag lang na padagdag eh. Di ba? Even nung naglabas na yung ICI ng mga pa-file nila, di ba? Parang sabi na kulang, ganito. So nakikita naman natin yung reactions ng tao, no? So talagang kailangan bigyan natin ng mas malakas na ngipin yung ICI para mas mabilis na rin din magawa yung trabaho. Pero clearly, this is just going to look into infra projects. Yes. All right. All infra, not only flood control. Of course, all infra projects, vertical and horizontal. Yes, all. Yan po yan. All right. Yung sinabi niyo po kanina na nag-recommend ng filing of charges si ICI to the Office of the Ombudsman. Let's name them. The recommendation is to file against Senator Joel Villanueva, Yes. Senator Jinggoy Estrada, Yes. Yusek Bernardo, Congresswoman Kahayon Uy, Former Congresswoman Uy, and COA Slipana, no? Yeah, and Zaldy ko. Sorry, and Yeah, Zaldy ko. anim yata. So, ang sinasabi niyo po, galit na nga yung tao, tapos nagkaroon po ng recommendation from the ICI. And do you feel that naging kulang ho ba yung kanilang first batch of recommendation to the Office of the Ombudsman? Hindi, yung kulang yung first batch, because I was there twice, di ba? Doon sa pag-question nila, makikita mo talaga kung gano'ng kaingat, gano'ng kadetalyado yung mga tanong nila para ma-file nila yung malakas na kaso. Kasi I was there twice eh. Talaga yung mga tanong nila talagang mabusisi at detalyado. Hindi basta tanong, bakit, paano na ganito. So, detalyado talaga. So, ako, medyo naintindihan ko because napunta ako doon. Eh, yung mga tao, hindi naman sila napunta doon, di ba? Correct. So, siyempre, sa kanila, Saka napakadami mo nilang secret dyan sa ICI. Kaya yung mga kababayan natin kung ngayong mga panahon na to ay napapaisip na bakit wala si Martin. Si Martin Romualdez lang naman ang hinahanap namin eh. Isama nyo na si Martin Romualdez para kasi pagka yung due process, pagka nasama na itong si Martin Romualdez sa mga listahan ng kakasuhan ng ICI dyan sa Ombudsman, meron naman tayong tiwala sa ating justice system. Kaso yung mga individual na tinalaga para pamunuan itong mga ahensya na to, doon tayo nagkakaproblema. sa tingin ko, medyo Napapagalan. Tsaka hindi pa sila nakakanood ng live streaming, magsisimula pa lang. Yeah. So, naintindihan ko kung bakit ganun ang perception nila. The public perception is that way. But tell us more about what you were saying because you were there twice. Sabi mo nga napaka-detalyado. Were you happy with the way, at least you were being asked or questioned? Dahil sabi mo nga, one part will say, wala pang kinakasuhan. Meron bang, yung iba nga tinatanong, may makukulong ba by Christmas? And then there's that other part also that says, there's so much that needs to be considered. Hindi naman dali-dali lang mag-file ng kaso. What are your thoughts having been invited twice by the ICI? Hindi, alam ko, naintindihan ko yung taong bayan. Gusto nila talaga may makulong before Christmas, no? At ako naman, yung experience ko doon, talagang detalyado sila magtanong. Imagine, nanggaling na ako once there, di ba? So, ibig sabihin, kung hindi sila detalyado, hindi na ako papabalikin. So, I think, in between my first and second appearance, meron silang mga testimonies na nakuha na gusto nilang mas makuha yung detalye. Kaya, pumunta ako doon. What did you tell them that you have not told us? Hindi, wag. I don't think I'm at liberty. I don't know their rules, no? And I want to help them. So, yun, basta nagtanong sila pa. Sigurado naman ako, Congressman Toby, doon yung sa iyong paglalakad dyan sa ICI na yan. Sinabi mo sa kanila na hindi magagawa nitong si Zaldy ko na siya lang mag-isa lahat ng kabalintunaan na yan. Ika nga ni Senator Dante Marcoleta. Ngayon, kung ikaw, Congressman Toby, hindi mo kini-question yung hindi pagkasali ni Martin Romualdez dyan sa unang listahan na yan. Mayroon na, magkakaproblema tayong dalawa, Congressman. Diba? Isa ka sa mga maiingay nagsasabi na si Zaldy ko, Martin Romualdez, Zaldy ko. Diba? Tapos ngayon biglang pambihira. Satisfy ka, okay ka ba doon sa listahan na yun? Wala si Zaldy, Martin Romualdez. Oh. So meron ka pa pong sinabi na hindi niyo pa po nasasabi sa amin? Yes, and meron ako mga pinaliwanag na mas detalyado kaysa sa pagpaliwanag ko dito. Kasi dito, limitado yung oras eh. Doon talagang yung mga tanong nila is. Tsaka makikita mo, di ba, pag tinanong ka, makikita mo kung napag-aralan nila ng mabuti yung kaso eh. Makikita mo kung yung tanong nila talagang matutumbok nila yung mga kalokohan. No? At nakita ko And yun. you saw that? Yes. They are on the right track, sir. Yes. We're gonna take a very short break. We'll continue our discussion. Siyempre, re-recta na ho tayo. Lang nang panoorin pa ho natin yung commercial, di ba? Welcome back. Still with us, Naloko City Representative Toby Tiangco. I want to go back to my previous question, na ang sinabi po ng ICI, ang kanilang recommendation to file charges against the following individuals before the Office of the Ombudsman. Were you satisfied with that? Okay, Or sa palagay niyo ba kulang? Yung iba kasi, ang may personal knowledge lang ako is yung kay Zaldy ko, di ba? Yung iba, wala talaga akong personal knowledge. So, hindi ako comment doon, no? Yung kay Zaldy ko, sa tingin ko talagang dapat marami siyang sasagutin, no? Pero ako, meron akong parang time limit, di ba? Na sa tingin ko,
yung gobyerno dapat mapauwi nila si Zaldy ko Yan. before the end of the year. Yun ang Ako? tingin ko. Pag hindi nila Otherwise- mapauwi, sa tingin ko, magagalit yung tao at mabubuo na talaga yung isip ng tao ngayon. Because, Mabubuo ang isip ng tao na? pag nakausap natin yung tao, ano ba sinasabi nila? Ayaw pauwiin si Zaldy ko dahil magtututuro yan. So, pag hindi nila napauwi si Zaldy ko by December, talagang maniniwala na yung tao dun sa bagay na yun. Di ba? That's why I've been pushing DFA. Di ba? Hold on, Pero sir. And what about you? Would you believe that as well kung hindi pa po mapauwi si Zaldy ko by the end of the year? Hindi, yun, pati ako personally, pag hindi pa mapauwi si Zaldy ko by December, mag-iisip na rin ako na baka merong mas mataas kay Zaldy ko na gumagalaw para hindi siya pauwiin. Nako. Who happens to be who? Hindi, kasi ang pwede lang niya ituro si Martin Romualdez. Speaker Martin Di ba? Alright, so- hindi natin maintindihan. At hindi ko talaga maintindihan, di ba makikita mo naman pag pursigido ang gobyerno Di ba? Makikita mo pag pursigido Let's compare, no? There were previous cases before na makikita mo kahit wala pang kaso, wala pang warrant, pursigido yung gobyerno na pauwiin kung sino man yon, di ba? Pero dito, meron ba sa gobyerno pursigidong... So you feel they're passive? Yes. They're passive? Yes. The Marcos administration is passive? No, especially the DFA, di ba? Yung DFA kasi, ulit-ulit kong sinasabi, alam mo, simple lang yan. Kung may Cancel. paraan, kung gusto, may paraan. Kung ayaw, may dahilan. Bakit dahilan ang sinasabi nila? Hindi nila sinasabi sa tao o hindi nila sinasabi sa atin yung paraan. Di ba baligtad di ba? Ang binibigay nila yung dahilan bakit hindi pwedeng kanselahin. Okay. Di ba, no, in human nature, pag ang binigay mo yung dahilan bakit hindi pwede, hindi ibig sabihin ayaw mo. Pag gusto mo, hahanapan ng paraan yan. Ipabayaan mo na yung abogado niya mag-question. Di ba? So I wanted to bring that in because from my understanding, ang sinasabi nga ng DFA is that the agency, kasi you wanted basically the DFA to cancel the passport of Zaldy ko, right? Because we can only assume where he is. There is Yes. talk either he's in Spain, Portugal, etc. That's still all unverified. The DFA is saying that you can cancel or revoke a passport if it was acquired fraudulently, Yes. if it was tampered with Yes. or issued erroneously, Yes. or ordered by the court. Hindi, meron dyan, Section 4, RA the holder. 11983. Nakasulat dyan, public safety, public health, and national security. Nandun. Di ba? Sino magde-determine national security? Pwede ba silang pumunta sa korte para i-determine yung national security? It's not for the court to determine national security, di ba? What are your thoughts though? If you're saying that the DFA is passive about this, parang, are you saying also, is it right to conclude that you're saying that the Marcos administration also is passive, does not want... No, I don't think so. I think it's the job of the DFA na Ikaw naman, Congressman Toby, ikaw naman. Huwag naman tayo Inuuror mo naman. Huwag ka noon. Hindi mo pwedeng sabihin na ang Marcos administration hindi sila passive. Gusto nilang pauwiin itong si Zaldy ko. No, ang DFA, hawak ko yan ni Marcos Jr. Pagka sinabi niyan, sino ba ngayon ng DFA secretary? Si ano pa ba? Pangalan nito si Manalo pa rin ba? Hindi ko natin alam, wala na tayong balita kung sino yung DFA secretary, no? Isasabi lang niya na ano yan, maraming dapat ipaliwanag yung mama na yan, gawa ka ng paraan para mapauwi ang si Zaldy ko, di ba? Ito pinag-uusapan natin dito, hindi ho siya ng agarabyado ng ilang mga individual, hindi ho siya ng estapa dito. Para ibigay yung dahilan na ito yung mga panuntunan sa pagpapakansila ng pasaporte. Hindi ho. Hindi naman natin binibreak yung law. Ang hihilig yung mag-bend ng law dito sa passport. Hindi nyo naman bibreak Simple lang, ibibend lang natin ng konti. Pagka kinansilang pasaporte nitong si Zaldy ko, yung tawag dito, inuyurakan na ba natin ang kanyang karapatang pantao? Hindi. Ang atin dito, ang panawagan ng nakakarami. Sounds familiar, no? Yan ang prinsipyo nitong si Eric Sylvester. Ngayon, papatakin muna natin sa kanila yung gamot na ginagamit nila doon sa kanilang pagsasalita dyan sa Senado. Okay lang na i-bend ang law. Dito sa isa na to, hindi nga natin binibend. May batas. National security ho ito, nagkakagulo mga Pilipino. Pag nagkataon, pagka hindi napanagot itong mga mesala dito, sa tingin nyo ba magiging stable pa ang ating pamahalaan? Malaking gulo ho ito mga kababayan. Seryoso ito, no joke to. Kahit kasi pagka nag-escalate pa, domino effect yan, wala na makakapigil dyan. Gulo, all out na kaguluhan ho ito. At hindi lang ho yung mga mahihirap, lahat ho dito sasangkot sigurado. At ang magkakaisa ho sila para pabagsakin yung mga magnanakaw ng mga politiko. Kaya ikaw, Congressman Toby, yung positioning mo sa ang ganda-ganda na ng ika nga ng atake mo Tapos sasabihin mo, DFA lang yan, di kasama yung administration. Paururan gawin yan. Hindi naman kasi sinasabi pa ng DFA na ayaw na. Parang dinidelay nila. Kung baga yung tinatawag natin dinidribble, di ba? Okay, balik natin yung sitwasyon, Pinky. Kunyari, may mag-file ng kaso. Nagkaroon ng court order. By the time na ma-serve yung court order, sabihin ni Zaldy ko meron na siyang passport sa isang bansa na walang extradition. Ano gagawin natin lahat? What will we all do? Tsaka tayo magsisisihan? Kasi hindi mo kailangan. Ano gagawin natin and how will you appease people? Ang isipin ng tao, kaya nyo hindi. Matagal na ho natin sinasabi yan, pinapatagal lang para itong si Zaldy ko. Ito yung suspect natin noon pa man. Sa dami ho ng pera niyan, kung ano man ang requirements sa isang bansa para magkaroon siya ng pasaporte, mabilis na lang ho yan. Meron pa nga mga bansa dyan na talagang pwede kang bumili ng pasaporte. Basta meron ka lang maraming dolyar, mag-deposito ka sa bansa nila, ayun na, mabibigyan ka na nila ng pasaporte, bayaran mo lang. Magkano ba yan? $500,000? Ako, easy. Ganun lang yan kay Zaldy ko. Meron na ho siyang ibang pasaporte. Kahit nakansilayan yung pasaporte na niya dito sa Pilipinas, meron na ho siya, makakagala na ho siya. Kahit saan ho siya magpunta,
pwede ho siya magpunta. Gusto niya magpunta ng Japan, walang problema. Meron ho siyang magpunta ng Amerika ulit, walang problema. Anong kansila? Anong madidetect? Eh yung passport na gamit niya, eh iba na ho yun doon sa passport na pinipresenta niya. Kaya lang naman ho nati-trigger yan dahil yung iyong mga personal information, pagka itinap mo yan, kung yung pasaporte na pinakita mo at yun ang kinansila noong bansang pinanggalingan mo, kung saan mo kinuha para pasaporte na yun, yun, mag-aalarm yun, di ba? Wala na, kansilado na passport niya, may uwi mo na yan, deport na yan, di ba? Madudor-to-door ka noon. Pagka iba na pasaporte mo, iba na detalye nito yan, hindi na ako si Zaldy ko di ba? Ibang tao na yun. Yan tatapal ko dyan di malaya na makakapunta kung saan-saan itong si Zaldy ko. Yun ang ating iniiwasan dito. Di natin alam kung talagang ganun na ganun, pero yung ideya natin, hindi ko tayo eksperto o kung ano pa man. Ang sinasabi mo natin, yun ang ideya natin kung bakit siguro pinapatagal ang pagkakansela dyan sa pasaporte nitong si Zaldy ko. Tapos merong lalabas na ganitong balita na di umano itong si Zaldy ko meron na siyang Malta passport, kagaya ng passport na nitong si Gibocho Doro, di umano. Hindi kinansel, binigyan niyo siya ng pagkakataon na makakuha ng pasaporte sa ibang bansa. Is that a possibility in Portugal? Yes, it's a possibility, di ba? There are countries na walang extradition Ngayon, bakit ko ito sinasabi as early as now, no? Kasi ayoko umabot doon sa punto na wala na tayong magawa, tapos tatanggapin na lang yung galit ng tao. But Congressman, don't you think there is a chance that he's doing that already? There is nga di ba? Kaya nga sinasabi natin, di ba? Okay, ano nagpapaisip sa atin nun? Di ba, number one, nung una siyang pinapauwi ni Speaker Boji D, sabi niya, sasagutin niya lahat ng accusations. Nung pinauwi na siya at sinortan yung kanyang travel clearance, Nag-resign siya. Instead na humarap, nag-resign siya on the day na matatapos yung last day ng notice para hindi siya humarap sa Ethics Committee. Right. Ayaw niyang humarap. 2 beses sa ICI, ayaw niyang humarap. Tapos nilabas niya yung air assets niya. Kung yung bahay niya, pwede lang niya dalhin, hindi dinala niya yun, di ba? So yung mga assets, pag-aari niya na pwede niyang ilabas ng bansa, inilabas na niya. Yung ganyan bang klaseng tao, may balak bumalik dito at managot, bakit mo ilalabas ang iyong air assets kung may balak ka pa naman umuwi dito? So doon pa lang makikita mo na yung pattern At nalabas ang air assets, even if hindi maaaring maibenta. Kasi di ba, sinabi ni Sec. Vince Dizon that they tried to, there's kasi kailangan na ano yun dalawa kailangan doon Certificate of Deregistration tsaka Export Certificate of Airworthiness. So hanggat hindi binibigay ng kaapyon, hindi niya mabebenta yun. Pero magagamit niya. Magagamit niya Hindi ko lang alam kung sa helicopter pwede mo magpeke ng papeles, di ba? Hindi ko mukhang mas mahirap kaya tayo sa helicopter kaysa sa kotse. Kong Toby, do you think that, well, number one, do you think he even plans to come back? Hindi. Wala. Okay, sigurado na kayo. Hindi sa pattern di ba? Yeah. Di ba normally dapat kung pinadalan siya Napakawalan ng yan summon ng ICI at hindi siya pwedeng bumalik, di ba dapat susulat ka? If he is in a country that we do not have an extradition treaty with, does that mean that he will never return even if there's a court order because we do not have an extradition treaty with that particular I would country? think it would be that way. Di ba? Di ba? Tsaka hindi ba nakakapagtaka? Ikaw yung inaakusahan, wala ka man planong depensahan yung sarili mo? Hindi ka man naglalabas ng video statement o kahit ano? In the beginning, of course, there were statements basically saying that he would come back and that he will answer all allegations hurled against him. Yes. But of course, that never happened. Yep. What do you think should be done next? Because there's also talk with regards to, let's say, Sergeant Gutesa. Questions on, there are people who believe the testimony of Sergeant Gutesa. There are people who say pwede siyang tanim witness. No? But there's another part here, another side that could be looked into. These two individuals that have been mentioned often in the hearings, Mark and Paul. Paul and Mark, no? And yung Paul and Mark, Ito po yung for context, supposed to be tao ni Congressman Zaldy. Hindi supposed to be. Ako na lang sinasabi sa inyo, yung si Paul at si Mark, tao ni Congressman Zaldy ko yan. Kasi yung dalawang yan, may mga times na kung may Doon pa lang ho. Sa punto na yun, ginagarantihan na ho tayo nitong si Toby Tiangco na yung binanggit nitong si Master Sergeant Orly Gutesa diyan sa Senado na tao ni Zaldy ko tong mga to. Sila yung tagakuha ng pera sa kung kani-kanino, di ba? Sila yung nagbibigay sa amin ng mga maleta. Ayun sa kanila namin binibigay mga maleta. Yan, siya na mismo nagsasabi, tao ho daw nitong si Zaldy ko, yung dalawang unggoy na yun. Kailangan sa akin, may mga text message sa akin yan. So alam kong tao yan. Though I think I've never met them personally. I don't think I've met them personally. So some are saying this could also be a missing link or something that maybe the Senate can pursue to look for these two individuals. Yes, napakahalaga niyan because hindi lang si Gutesa nag-mention yan pati si Engineer Alcantara, remember sinabi niya, doon niya binibigay sa dalawang taong yun kay Paul at kay Mark. At sigurado ko yung Paul at Mark, parang tao ni Zaldy ko yan. Do you think they're still here? I wouldn't know I wouldn't know. But also moving forward, now that the Senate may resume its investigation, not may, rather will resume the investigation sometime mid-November. I think it's November 15. How do you think they should proceed? Especially kung bumalik po si Senator Ping Lacson. I wouldn't want to comment because of parliamentary courtesy.
But would you like to comment about him being the chairman of the Senate Blue Ribbon Committee? Yeah, I was there when remember, the second time I went there, he was the chairman of the Senate Blue Ribbon Committee, and he handled it well naman. So that could be good news. At saka yan talaga yung advocacy niya, di ba? He's very passionate about this, di ba? Siya yung wala siyang Hindi siya tumatanggap ng ibig sabihin wala siyang infrastructure project kasi hindi siya tumatanggap ng pork barrel ever since he's a senator. No? So advocacy niya Matagal na talaga. niyang pinagmamalaki. So I think he's very passionate about this. Politalag.